Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. Kumusta kayo? In today's video ay gagawa tayo ng vegan chocolate mango shake. Pero kung hindi naman kayo allergic sa dairy, then you can substitute naman yung plant-based na milk na ginamit ko. Alright, mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng ice, mangga, maple syrup. You can also use honey kung yun na nga hindi kayo allergic. And tubig, almond milk, and cocoa powder. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang description box below. So, the same thing, gumamit ako ng blender, inilagay ko lahat ng mga sangkap, again, in any order, katulad ng nakikita nyo dito. Gumamit ako ng ice kasi wala akong frozen na mangga. So, yan. And then, ito-turn on na natin ang blender, and then just blend. At kapag smooth na, katulad nito, it's ready to serve. This is really good. Super. Hiniwa ko ng maliliit yung mangga as like my toppings, pero optional naman yan. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching and take care.